kita ng magtataho. At Tada! tada! 20 pesos, Daddy. Ayan, sige nga. Sinabi mo less sugar o yan yung normal? Normal lang to. Normal. Wow, na-miss mo. Baka sumuka ka uli ha, konti lang. Hindi na ako first trimester. Ah, ganun lang ba yan? Kasi dati talagang sumuka ka. Gustong gusto mo, kaso ayaw Laki ni ng baby. difference ng first trimester sa second, Daddy. Oo. Parang ngayon mas komportable ako sa ano ko. Kinakain ko, Okay. sa katawan ko. So ngayon guys, naghahanap kami ng ano ba tawag doon? Yung Junk shop. yun, junk shop, nag-i-scrap para makolek na yung aming bubong. Sana makahanap tayo. Let's go. Tara! Good morning mga kapitik. Hindi pa kami naliligo. Yes, good morning mga kabeshi. Good morning, Kabeshi. At nandito kami ngayon sa labas. Maghahanap ng magkukolek ng bubong. Kasi hindi kami makapag-play doon ni Kulob. Hindi kami makapaglinis, no? Ayan, okay, hanap tayo. Yep. Ayun, Daddy, may nakita ko. Kasan? Nag-scrap. Nakita ko Ayan. nakamotor. Yep. Si Kuya. Sige, na ako tapos lang pasang ko na. Ah, Alright. ito si Kuya. Yep. Nag-scrap siya. Ang i-video. Alam, bumaba na si Kapiti. Kakausapin niya yung mag-scrap mga Kabeshi. At sana ay pumayag. You are watching Terra Shoot TV. Enjoy this video. Ayan mga Kabeshi, okay naman dun sa guard. Sinabihan na natin, Daddy. Yes. Gagawa na lang ako ng letter para mailabas yung mga scrap. Yan, ang dami oh. At tingnan mo si Kulob. Pagka alam na wala tayo, hindi siya nalabas, man. Hindi siya Ang nalayo. galing naman talaga. Ayan no, bantay siya talaga, guys. Dudaan na. Si Kulog, alam na alam niya yung trabaho niya. Yes. Ayan, may lost pakita mo. Ayan na yung mag-scrap. Naku, si Kulog. Hoy, Kulob! Kasama yan. Ayan na, guys. Kulog, talagang oo. Man, buksan mo nga dito. Ah, Pakita mo yung mga washing machine. sige. Alam mo pala ba? Diretso lang yan. Magbibigay ako ng letter, Daddy. Ako magbibigay si Mrs. ng sulat. Kasi sisitahin ka ng barje. Aayusin na lang na. Pati yan. Ito. Ito. Sayang, may nagkukulit dito ng basura. Hindi namin binibigay kasi mapapakinabangan niya yun. You know? Sayang. Ayan, guys. I'm home and meron pa rin akong taho. Si Kapitik. Para lumuwag na dito sa amin. Ano pang nasa loob niyan, Daddy? Meron siya dito, mga lumang damit. Lumang damit? Hindi, joke lang. Compressor. Compressor. Ayan. Gano rin Lumang yun. washing machine. Actually, kay Mama to eh. Binigay sa amin ni Mama. Ah. Kaya lang sira na. Hindi, naikot pa to. Naikot pa. Ay, okay pa pala to. Okay pa yun, Labs. Tingnan mo ha. Sira na. Eureka. Parang wala na nga tong brand na to ngayon eh, no? Kaso ano na siya, mahina. Ay, na. Oo, Oh, puro ipis. patay. Di ba nila nilasong ko? Oo, nilagyan na. Naka-compressor. Here. Ito, nilabas na namin ang aming halaman. Matt, gawa ka ng sulat ha. Ayan ang halaman namin. Nasa harapan na ng bahay. Grabe si Kulog, Daddy. Napaka-clingy. Pinabantayan niya talaga, mi. Tapos hindi siya naalis. Hindi siya Pag alam naalis. mo wala tayo. Yep. Magkano kaya to? Bibigyan kita ng malaking discount. Bultoy na lang po natin. Sige, kilohin. Kasi Magkano yan? 3 piso lang po kilo ko. Sige, magkano? Kunin ko ng 200 lahat. Sige. Eh, yung washing machine? Ano lang po yun, 70. Sige, 70. dito 70. Ay, may ano pa yun sa loob. Compressor. Check mo. Bakal na mabigat. Kulog. Hindi naman to wala pang nakakagat. Ay, hindi Aba. po binalikan. Alin? Ito. Pero may kukunin ako dyan yung ganito.
Ha, ito maliliit lang. Sige. May tatapalan ako sa likod eh. Hindi ko makuha sa ilalim. Yung mga maliliit lang. Ayan guys, thank you Lord at nakakita na tayo si Kuya magko-collect ng ating mga lumang yero. Aba. Tapos meron din kami lumang washing machine at saka ito. Ba ano yan? Ano bang tawag doon? Eh yung washing machine kaya dito mo rin ilagay sa loob. Ano po? Yung washing machine. Opo, yun yung nasa naisip. Ingat ka, matalas yan. Tingnan mo yung loob ng washing machine, mayroon niyang compressor. Mabigat. Yan, kaya mabigat yan. Alam ko na... Wala lang po 50. Ha? Dagdagan ko na lang po 50. Sige. Alam ko ano yan eh. Nagana pa yan eh kasi bumili kami. Pero matagal na kasi na-stock eh. Baka hindi na nagana. Try mo muna. Ito ha. Hindi ang compressor. Alam ko nagana pa to eh. Pero... 270, bali 330. Ah sige. Pero walang sigurado ha. Kasi matagal lang stock yan eh. Baka hindi na nagana yan. Oh, sige. Scrap na. Kaya Baka scrap. hindi naman po namin yan. Oh, scrap na talaga yan. Bigat eh. Ayan, lumang compressor. Nagpalit kami ng rep eh, compressor ng rep. Ay, pwede mo ilagay dito yung iba. Para yung space mo, ano. Saktong sakto. Tapos lahat ng yero sa ibabaw. So ito daw guys ay ano na, kukunin ni Kuya ng 350 lahat na. Wala nang kilo-kilo kami. Estimate na lang. So malaking tulong na rin sa amin kasi nung lumuwag yung area namin. Nagkaroon pa kami ng 350 daw my love. Lahat na. Thank you boss ha. Hindi, wala nang kilo-kilo. Estimate niya na lang namin. O sige. Yep, no worries. Tapos gumawa si Mrs. ng sulat. Ito boss ha. Baka sitahin ka ng gwardiya. Ayan. Nag-vlog din pala yan. I-ano mo kami. Subscribe mo. Shout out. Pwede ka mag-shout. Ano yung boss ito? Oh yan, yung mga ganyan. Kasi may tatapalan ako. Saan po ba pwede ilagay? Dito mo lang sa gilid. Ako nang mag-ayos mamaya. Pero huwag na yung masyadong maliit. Wala nang ano dyan. Yung medyo mahaba-haba. Yan, okay na yan. Sa'yo na yan lahat. Sige. Wala na yan. So ito daddy, ay inihiwalay mo. Oo, yan yung itatapal ko doon sa likod, sa Itatapal mo sa likod sa pagitan na. Yes. Para hindi, doon sa in-between. Yes. Para hindi nagmamoist na. Wala na yan, boss. Ayan. At ang aming kulog ay busy. Busy siya guys. Dito na naman siya sa labas. Yan daddy, para mas okay yan. Ha? Gusto mo mas malapad? Sana, para ipapako. Di ba bumili ako ng pako? Oo. Kaya mo na, magagamit mo pa yun. Nagkano nga rin eh. Dati siyang nag-ayos ng sasakyan eh. Ganon? Detailer po ako. May vlog din po ako. Ganon? Wow, may nagbablog din pala si kuya. May lang parang kulang. Makakabili pa ako yata ng yero. Kulang yung yero? Ayan! Tamang ba? Tamang. Tamaan pala ako. Adi. Ayoko na lang. Yep. Dito na ako guys. Teka lang, susukatin ko para makikita. Kailangan mo ng ano mo, metro? Daddy, kukunin ko yung metro mo? Hindi. Okay. Ganito lang siya kahaba eh. Yep. Ayan. Edi gugupitin mo pa yan na. Hindi na, diretso na yan. Ganon. Ganyan. Hanggang doon sa pader. Kayo po pala yung nabusina ng una. Akin. Doon. Oo. Ayan. Ito, okay na to boss. Kunin mo na to, hindi na to, kailangan. Iyan yung sukas sa likod eh.
Ito yung sukat sa likod ko. Mula doon hanggang doon sa ano. Yep. Ibabalik ko to doon mamaya. Okay. Hindi makadaan si Kulog. Eto guys, nilipat na ni Kapitik ang aking mga halaman. Meron akong snake plant, money tree. Actually, ito para kay mother to. Welcome plant. At, ayan. Money tree ulit. Money tree, ito na ganyan na siya kalaki. Snake plant. Tapos ito yung caladium. Tapos ito. Tapos welcome plant. Ayan. Nice. Natatakpan ko na to. Ah, yeah, finally. Natatakpan na. Yung pabigat, ano. Baka sa kabila to. Ayan. Yung laruan ni Kulog, yun yung pala, nandun pala yun, Daddy. Yung laruan niya. Yep. Nilinisin na lang na. Ayan. Thank you, Lord. Ang ganda. Ang ganda sa malaya. Oh, ang ganda sa malayo din. Parang wow, may garden na si Janet. Yes. Unti-unti na siyang nabubuo. Kulang na lang talaga yung mga iba pa. Pero okay lang yan. Kaya nga ito, tatanggalin natin yung bahay ni Kulog. Tapos Oo. ito, yan, may bato dyan. Tapos ito yung garden mo. Yep, true. Yun yung mini garden. May bato, tapos may lupa, no? Mm-mm. Kabila. Tapos dun din. Ay, Ito ang sukle, 150, Daddy. alam. Tingnan mo, kasyang. Napagkasya nga ni Kulog. Ay, oo nga, ano. 150, Daddy. Tapos, salamat ha. Marami. Ito, ano ka lang dito. Tapos, diretso na yun. Oo. Dahil sa bagay, Hala. pasok ka na dito pasok. dati. Dati naman ako. Oo. Pakita mo lang yung sulat sa gwardiya. Pag pinaka ka, pag hindi naman, diretso ka lang. Ito na mga kapitik, kasyang kasya. Tapos, ano, nakisuyo rin kami na isabay na estero. Hindi siya kasama sa ano, sa binibili, pero, ay boss, baka, ito oh. Hindi kaya yun. Yan. Baka manlaglag yan pagka natakbo ka na. Ang dami niya rin bote. Mga mag-iinom mo. Salamat, boss. Sige, sige, salamat. Yehey, maluwag na dito. Hindi kami makapag-play ni Kulog dyan eh. Kaya mo. Ito, bukas ng umaga. Kasi nandito yung araw para malilong ako doon. Ha? Daddy, tinan mo yung laruan ni Kulog. May tabihan siya talaga. Na. Tabihan niya yan. Nahukay ko doon eh, natabunan. Tapos nung nakita niya, tinabi niya dyan. I mean, meron talaga siyang tabihan lang. Ito, itong po ilalim na to, saka yung kabila. Lahat yan sa kanya yan. Nag-aari ni Kulog. Kita mo naman nung dating natin nandun siya. Sense of responsibility. Yes, alam niya, oh, walang tao dito. Kailangan kong bantayan. Ha? Salamat! Oh, Melos, panalo rin doon si Kuya. Hindi ko na siya inano. Sabi ko, boss, alin dito yung bibigyan kita ng big discount. Magkano lang ang offer mo? Sabi niya, 300. Sabi ko, sige, go. Ganun agad. Tapos nung nakita niya mayroon pang free na washing machine at saka compressor na mabigat. Sige sir, dagdag ako ng 50 pesos. Oh! 350. So thank you guys. Actually dapat ipapahingi na namin kaso ibibili namin ang food ni Kulog. Fans ni Kulog yun. Yes. May Para yun sa food ni sa pants ni Kulog, 350 pesos. Yeah, thank you guys. Thank you po. Aba, Kasi si Kulog minsan gulay yung ulam natin dati. yup. Pag minsan gulay yung aming ulam, Ayaw niya. si Kulog hindi na kaya ng gulay, Marte. Kulog, tama na. Parang naman. Yes. Pati naman Ang naman. ganda, yeah. Ang ganda niya, meron. Maganda siya, no? Yes. Thank you, Lord. Ang ganda Thank niya. you. At pa ulit-ulit ako kay Kulog na bawal niyang sirain. Sinabihan mo siya? Ah, Yep, sabihan mo siya. bawal, bawal.
Don't Kanina, touch. akala ko nga pagdating ko, inanin Sira niya. na. Sira na agad. Pero hindi, nakita ko siya doon, nagbabantay. Yan, dito natin harap. Yan. Kulang na lang yung dito na yung mini Oo. garden. Ito, lilipat natin lahat. Walang garden dyan, dito lang. Chick, may bato dito hanggang doon. Tapos lalagyan ko ng lupa. Tapos yun, doon ka magtatanim. Oo. Ganun lang pala ang mga scrap dito, no? Ah. Ano lang sila, ang dami nila doon, daddy. Tagal natin nagtiis. Paglabas namin ni Janet, salubong. Oo, ang dami nila. Tatlo. Tatlo. Hindi pa kami nakakalayo. Akala ko makakarating tayo ng ano. Malaki din yun, malaki din kita. Oo, malaki. Hindi na guys, hindi na lugi doon si Kuya.